Kalingap, today at invited po tayo ni this guy at birthday po ni Kylie, ang ating inaanak mga kalingap. Tara po, punta na po tayo. Sama po natin si Ma'am Wena. Ito po, may dala po tayong cake para kay Kylie, mga kalingap. Ayan. Uy, happy birthday! Pasok Sir Alvin! Salamat po sa pagpunta. Oo, Pasok welcome. po, Mamina. Ito po, may pa-cake tayo. Wow! Wow, maraming salamat po. Upo ka, Mamina. May handa po si Kylie. Masarap ang... Kylie, birthday po ni Kylie. Salamat po, Sir Alvin. Pang ilang, Saka ano na Calvo. siya? Ilang 2 taon na years siya? old na 2 po, years Sir old Alvin. na. Saka si Calvo din Ay! po. Birthday din ni Calvo. Oo, sabay po sila. Happy birthday! Happy birthday! 8 years old na Sir Alvin, plus 2 years. 2 years old na. Birthday ngayon ni Kylie. Bawal ano yan, bawal galitan. Bawal ganito. Ay, gusto nyo na kumain ito. Oo. Gusto na magkain ng spaghetti. May cake tayo para... May cake si Alvin. Kylie, may cake ka oh. Salamat po, Sir Alvin. Ayan ang kutsilyo. Ito may ano. Kandila. Nasaan na si Kylie? Abangan na ka mo dyan Oo, sa syempre kakantahan muna siya natin, ano, si Kylie, tsaka si... Banga na lang kayo, Kalbo, ha? Kayo, ano ka Dahil ka nawawala ng handa, ah. Sabi niya, ano, Sir Alvin, yung Oo. ilang araw na nakalipas ay daan. Birthday na ni Kylie. Sabi ko, daip pa. Tinatanong niya, Sir Alvin, kung birthday na at birthday niya na din. Paulit-ulit po, Sir Alvin, kung birthday na ni Kylie. Ang galing, ah. Ito, oh, lalagyan natin ng ano. Yan. Si Baby Kylie. Happy birthday. Alvin. Buena. Salamat po. Tara, ay, excited si Mahayop na, mahayop na. Ay, kiko si Nila, Kylie. ano yun? Ay, Mang Cindy. Wala si Kuya Jewel. wala si Kuya Jewel makain. Andito ang handa, oh. Itong special mga kalingap, oh. Ano yun? Basta birthday ni Kylie, meron niyang ano, Pato. pato na ano, pinatay na pato. Yan, Oh, sinatay. Mahal din Sir Alvin ang pato. Mahal mo, Oo, ano? mahal. Oo. Salamat po Sir Alvin sa pagpunta po. Salamat po Mamina sa pagpunta. Ilan nga Sir Alvin? Oh. Gusto na niya nga. Sige na, ano na. Ibaba mo Sindihan na. natin. Sindahan na, sindahan na. Sindihan mo na. Nakakanta. Picture mo siya Sir Alvin. Mamaya, picturean ko. Ikaw lang. Puspuro. kalbo. Puspuro. Yan, at mga birthday ngayon ni Kylie, 2 years old na. Years old na, grabe. Dalaga na agad, ano? Bilis lang, ano? Ang bilis Cedric. lang po, Sir Alvin. Dalaga ng anak na. Yung unang kita mo sa amin sa Rally. Baby pa yan, 2 eh. years, 2 months po Sir Alvin. 2 months pa lang Iyan, si mga ano. kalingap. Yan. Ah. Sige, makakita tayo tantan. Lakasan mo ang boses. Kalbo, umiti ka. Okay, 1, 2, 3, go. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kylie. Yan, oh. Kalbo. Hip, ihip. Kasi Kalbo. O, sabay kayong dalawa. Sabay kayong Ihip, dalawa. ihip. 1, 2, oh. 1, 2, 1, 2, 3, go. ihip. Wow. Wow. Yes. Oh, yay! Birthday din ni Calvo. Pwede ni Kalbo, Sir Alvin, sabay sila. Yan. Upo ka muna. Kylie, buksan ta electric fan. Ano, paano ba yan? Ano na, kain na na. So, Jewel. Bato. Kain na na po mga kalingap. Dito po si nanay. Mataba ka na nanay ah. Mataba na po si nanay. Very good. Taba na siya. May handa silang mga kalingap. Sige nga papa. Oh, Mamina, luwag na po. Salamat po sa pagpunta. Grabe, Sir Alvin. Buti po, Sir Alvin, naka-order ka na ng spaghetti. Hindi na ako makaluto. Yung spaghetti ko sa Pasko na lang. Hindi na ako Opo. napagod. Ay, makakain na dahil. Sige na. Kain na tayo Kuya Joel. Kuya Joel, ipagpa
i-spray mo Oo. pati itong Tingnan muna pagkain. natin Pray natin. ang may karawan. Okay? Nasa si Kylie. Ay, si Kylie, dali. Okay na. Lord, salamat po, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. At sa po, Panginoon, ang kaarawan ni Kylie at saka si Calvo, ay ingatan niyo po at i-bless lagi po pamahay nila ito, Panginoon. At ingatan niyo ang kalusugan ng dalawang batang ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Kain na. Grabe. Salamat Sir Alvin kung hindi nyo kami nag-vlog. Baka pansit lang. Pero okay lang Sir Alvin. Okay lang. pansit lang. May pansit. Parang masarap ang luto mo ngayon, this guy ah. Dati Sir Alvin yung birthday din ni Kylie. Ano, Ito. nagpunta din kayo. Sigurado masarap po Oo, yung luto ni nagkagurulo Cedric. na. Babasagin ayaw ko nang babasagin. Baka marap. Masarap po ito. Bawal awayin ngayon si Kylie ha. Bawal awayin. At birthday. Ayan po. May mga ano po. Sige na, tuwag na. Nahiya pa si Mamuena. Mahina. Kita-kita na lang. Abangan nyo po, may Christmas swerte kami sa Ah, 27 po. Opo, 27 na ba talaga? 27 po, 27 po. Mamina. Late. Oba, sige, 27. Masaya na naman. May mauwi na naman busog. Kasama po natin May mga sila. palaro, syempre. Kasama natin sila Jamaica. Opo, ay yung upo. Eh, bakit ang dami? Ang inaabangan ni this guy, yung palaro eh. May premyo. Premium! Busog na ang bulsa, busog pa ang tiyan. Naalala ko si Jess Gay, grabing napanalunan nung ano. Ngani. Kaso sayang yung 500 nung pinapaikot. pagulong. Oo. 20 Ay, sayang 500 sa Ate Judy. Ang galing natin. Oo. Happy birthday, Kalbo. Sabi mo kasi, next year pa yung birthday mo, kaya hindi namin napagandaan. Ito na yung handa. Kalbo, Ito mo, kaya ang birthday ko sa'yo. Ang dami yan. Yay! Ano sasabihin? Salamat po, Sir Alvin. Matigas. Sir Alvin, salamat po. Ganon. Sir Alvin, salamat po. Yan! Lalaki po yan si Kalbo. Pero minsan, lumalambot. Si ano tantan, Sir Alvin? Ay, si Tantan. Oo. Ito Ay, na. ayaw niya, Sir Alvin, magsabing lala. Na ano? Ano na po, sigurado na sa buhay si Tantan at may pagkain na. Kain na, kain na. Ilan taon ka na, Tantan? 6 ka pa lang? Ay, madami pong ano. Si Kalbo, ilang taon ka na, Kalbo? 8 ngayong birthday mo, 9 ka na? 8 po. Ngayong birthday mo, 8 ka na? Madami-dami. ito po, birthday ko po. Dati 7 ka ngayon, 8 ka na. Ano gusto niya, flying cake. Anong tayo? Kain po tayo mga kalingap. Masaya po dito sa bahay nila this guy. May mga handa po, may pagkain. Ayan. Puro ka matamis, Kylie. Kanina ka pa matamis. Birthday po ni Kylie. Maputi si Kylie. Oh. Alvin, kain mo na, Bin. Sige lang. Meron din tayo dyan lumpia. Maraming Kain muna tayo. salamat Sir Alvin ha sa pagpunta sa amin. Talagang Oo, masaya sobrang dito laking eh. tulong niyo sa amin. Talagang malaki ang utang na loob namin sa inyo ni Ma'am Mina. Kung hindi nyo kami na-vlog, hindi namin ito mararanasan. Oo. Salamat po. Maraming salamat. Magkain kayo Sir Alvin. Magbaon pa kayo para may pabaon merienda pa pala. kayo sa bahay niyo Sir Alvin. Salamat Sige, po sa salamat. pagpunta. May luto si Cedric Pato Sir Alvin na. Kain Oo, yun nga, inaabangan natin eh. Oo. Sige, salamat. Dami naman yun. Ay, Medyo Yan po, mga kalingap. Kain muna tayo mga kalingap ha. kutsara, ano? May kutsara. Kain po tayo mga kalingap. Si Kylie. Ayan, may walang gift si Ninong ha. Ito, meron akong pamasko. Wow. Tipidin mo yan. Pa-birthday ko sa'yo. Nagagirit. Tipidin mo yan hanggang Pasko ha. Ha? Tipidin mo hanggang Pasko. What bless, Joke lang mga kalingap. bless kay Ninong. Bless. Bless na. Yes. Kay Ninang, si Ninang. At may Christmas party pa man. Grabe, excited po kami mamaya na sa Christmas party. Ilan kaming lalaro, si Mary France,
Ako, Hakot kung si award. Cedric, Mm-mm. pamilya, hakot, ay, madaya na naman ngayon. Maraming salamat po, Sir Alvin, sa regalo po kay ano. Mm-mm. Si Kalbo, ayun na, nagbibili na po nung binigay mong pera. Papaada, gano'n Sir Alvin, inatawag niya, Papaada. yung may pera. Alam niya sa kanya talaga, Alam ano? niya, Sir Alvin, orderan ni Ma'am Diaper sa kagatas. Salamat po, Sir Alvin, sa pagpunta. Saka ni Ma'am Ninang. Babaunan po namin kay Sir Alvin. Maraming salamat po kay Ninang at Ninong po sa pagpabakod po sa bahay. Ay, sa bahay, sa ano, lupa. Sa lupa. Nambabahay. Namamali na. Namamali na, excited na. Si Lord ang bahala. Si Lord ang ma-decision. Ano po, Sir Alvin, kung kailan. Nakadesisyon na pala. Nakadesisyon na. Ika nga this guy, kakalto ko na ako nila. Decision ka, nauuna ka ha. Salamat po sa Panginoon dahil nakilala po namin kayo, Sir Alvin, ni Ma'am Welcome. Mina, dahil Masaya na-vlog mo naman. kami. Kung hindi nyo kami na-vlog, Sir Alvin, baka iba yung naka-vlog sa amin. Hindi namin nakilala sila, Ninong Rin at Ninang Lani. Kaya thankful kami, Sir Alvin, na ikaw po ang naka-vlog sa amin na nakilala namin si Ninong at Ninang na hindi lang nakakatulong pati po sa spiritual po, Sir Alvin, na tutulungan kami sa mga Ay, the best yun, ano? Opo, Sir Alvin, hindi lang sa pagkain sa katawan, spiritual, Sir Alvin, lahat, Sir Alvin. Kaya salamat po sa Panginoon dahil nakilala po namin kayo, Sir Alvin, sa pag-vlog. Sa pamamagitan ng pag-vlog mo na bago ang buhay namin. Kaya sobrang maraming nililipot ako, Sir Alvin, sa mga sinasabi ko. Kaya sobrang maraming salamat talaga po, Sir Alvin, sa buhay nyo ni Ninong at Ninang, sa buhay ni Sir Alvin. Kaya thankful ako sa Panginoon, Sir Alvin. Laging stay humble lang, Sir Alvin, palagi. At laging magpasalamat sa Lord kung ano man blessing ang matanggap. Hindi Amen. naman laging natutulungan, pero magsikap, Sir Alvin. Hindi Oo. habang buhay may tulong. Lahat po tayong binablog, wag po tayong magsayang ng mga binibigay ng sponsor. Kumbaga, bigyan po natin halaga at hindi po tayo laging natutulungan. Nag-ano nga kami, Sir Alvin, naranasan namin, kahit nabablog mo kami, Sir Alvin, naranasan namin na maging wala. Kaya sabi ko sa mga bata, Sir Alvin, lagi tayong natutulungan ha, mag-iskusar, maghanap gulay yun, wag puro bili. Sabi ko, Ma'am Wina, sabi ko, wag puro bili. Ano na, andak ko, maghanap ng gulay yun. Hindi lagi natutulungan. Anong iniisip nyo? May tumutulong sa atin, mapera ang ate mo. Hindi, sabi ko, magtiyaga tayo, magsikap para may pera tayo. Kumbaga, talagang bonus na sa buhay natin na natulungan tayo. Oo. Talagang laking tulong talaga, lalo na sa mga, Sir Alvin, araw kayo may bibigay pera, tapos nakakabili po baga na itong sobra nang mabibili mo, yung bigas, nakakabili kaming kabangang sako. Kung kami lang, 1 kilo, dati kami, Sir Alvin, kahit isang tuka talaga kami mamuinay. Kung hindi kami magbundok, wala kaming kakainin. Talagang nangungutang kami, Sir Alvin, kung magbundok kami, babayad ko lang sa utang. Si, yung bata pa po yan, yung bunso namin, kapatid. Oo. Natuto yan, Sir Alvin, mangutang at lagi mo yan pinapautang sa tindahan. Siya ang inuutusan namin. Oo. At buntis ako, dahil man ako makalakad-lag masakit yan ko. Si Cedric man, pilay po, Sir Alvin, ang mga bata nag-aaral. Siya ang pinapautang niya. Nautang ka doon ng ng Buti dati nasunod siya, no? Oo, Sir Alvin. Sabi, naasar-asar mo na yan. Juwa mo na ata yung matanda, Sir Alvin, na tindira. At lagi po siyang pinapautang ng matanda po, Sir Alvin. Kaya naasar siya ni Kuya Cedric niya. Kaya Yeah. salamat po sa Panginoon, Sir Alvin. Salamat sa Lord, kasi Opo, salamat talaga sa lahat ng nakikita-kita papuri na at natin pasalamat. yung blessing, nakikita-kita na. Nararamdaman at Nararamdaman nakikita na sobra talagang salamat sa Panginoon dahil nakilala nyo kami, Sir Alvin, nakilala namin kayo. Talagang salamat sa iyo, Sir Alvin. Salamat din kayo sa amin. Salamat tayong lahat tayo, Sir Alvin. Pero ang lahat Kasi- ng pasasalamat sa Lord, Sir Alvin. Saka si Mama natulungan sa Oo. pabahay, Sir Alvin, ni Ninong at Ninang, saka kayo, Sir Alvin, sa pamamagitan ng pag-vlog mo, laking tulong talaga sa amin, Sir Alvin. Binigyan mo yan lutuan, Sir Alvin. Si Mama, oo. Naalala pa yung lutuan ni Nanay, ang request ni Nanay, ano? Yes, bago Okay pa, Nay? lutuan mo daw, Mama. Okay pa? Okay, very good. Yan po, Alvin, patas, saka ito,
Sir Alvin. Salamat sa Salamat sa ano, order. Mahal may ito, pabaon. Mahal ito mas daming sahod. Mm. Iyo, madaming sahod po. Salamat po. Siyempre, si order ni ano eh. Ma-message kami Sir Alvin sa anak namin. Okay lang. Ay, oo. Okay. Ngayon to si Cedric. Ay, Anong wish mo kay ano, baby Kylie? Kasi, opo. Ang wish ko Sir Alvin ay lagi siyang ingatan ng Panginoon at bawasan ang pagiging makulit na napapagod baga ang mama. Ano Sir Alvin? ganyan talaga pag may bata. Uy, Bawasan ang Masamid. pagiging makulit. Ay, ina mo Sir Alvin. victim. Ayaw, parang ano, parang suspect. Oo, nga. Makulit. Opo, Sir Alvin. Ang wish ko ay lagi siyang malusog, Sir Alvin, na huwag siya magkakasakit. Magkakasikat man, pero wag yung malala na halos isusugod sa ospital. Ay, Sir Alvin. Gusto Tsaka, ko lang, lagi lang siyang malusog, Sir nakita Alvin. natin yung paglaki niya sa vlog. Ano? Opo, Sir Alvin. Una, maliit Yun lang. Yung part 1, part 2, Oo. pinapanood namin, Sir Alvin. Tinuturo niya sa cellphone, oh, baby. Kaya natutuwa ako, Sir Alvin, dahil yung itsura namin, nakikita namin Oo, dati. dapat- Nakakatuwa baga ano po. Sinabi mo, ikaw yan, yung baby niya. Yan, kaya ang wish ko dito, Sir Alvin, maglaki na may takot sa Panginoon, Sir Alvin. Tsaka maging ano siya, Sir Alvin, yung palasimba. Habang bata pa, sinasanay po namin. Malay mo, maging youth ito, Sir Alvin, yung mga nagkakaranta, Sir Alvin. Parang music ministry. Oo. Kaya, anong wish mo kay kay Bibi Cedric? Yes lang ako. Nahiya yan ay Sir Alvin. Pero pag wala kayo, Sir Alvin, ano yan? Gugumul-gumulon ang mukha ha? Mahal ka ha? Pero habo niya. Ito nga din, Sir Alvin, sa church din, ayaw niya akong batiin. Kasi yung nag-uwi kami, sabi ko, dahil mo man ako binati naman. Sabi ko sila nga nagbabatian. Sabi ko, dahil mo man ako binati. Dahil sinatigpay ko. Sabi ko, mahal mo ako. Tasay niya, mahal ka man. Kundi nahihiya ako. Sabi ko, okay lang. Nahihiya nga siya po, Sir Alvin. Kaya salamat po talaga sa Panginoon dahil nararanasan namin ang ganito, Sir Alvin. Hindi lagi masaya. Siyempre, malungkot din. May mga problema. Tsaka, Lahat naman tayo may problema. yung maganda din yung ganito may vlog tayo kasi parang madami kang naging kaibigan. Opo, Parang Sir Alvin. Na mga kalapit na kaibigan. Opo, saka yung mga comment baga may natututunan ka po, Sir Alvin, na yung mga dapat mong ipagbaguhin sa ugali mo. Yung sabi nga ni, si Sir Alvin, this guy, hindi na nakakasalita sa'yo. Sorry po. Hindi Okay na lang. nakakasingit. Pasensya na po. Kasi Sir Alvin, pag Masaya baga? masaya ako, Sir Alvin, siyempre, sa puso ko, alam ng Panginoon, masaya ako, Sir Alvin, na nakilala ko kayo, Sir Alvin. Lalo-lalo ng hindi mo at ninang na na-vlog mo kami, Sir Alvin. Talagang Oo, the best thankful sponsor kami, sila Sir eh. Alvin, na kayo yung naka-vlog sa amin. Kasi madaming baga po, Sir Alvin, ng mga vlogger na natutulungan. Kung halimbawa naka-vlog sa amin, ka-grupo ni Sir Alvin, baka hindi naman namin nakilala si Ninoren. Meron man kami makikilala, pero ano pa din po kami kila Ninong at Ninang po, Oh. Sir Alvin. Talagang masaya kami, Sir Parang Alvin. the best. Opo. The best gift. Opo, the best Sir talaga. Alvin. Maligaya ang Pasko namin, Sir Alvin. Salamat po sa lupa po. May Sa bakod. pabakod. Ang laki. Grabe ang gasto sa bakod, Sir Alvin. Diyos ko, pag nabigay kang pera, iniisip-isip ko, mahal. Binigyan mo ng pera, Sir Alvin, tama pa, nung kahoy, Oo, yung grabe ang gastos, Coco Lumber. Maraming salamat. Sabi ko nga, Sir Alvin, hindi ang swerte ni Kylie, hindi na maranasan yung pagbabagyo, yung sibot-sibot, Sir Alvin, pagdating ng panahon. Pero masaya pa din, maparanas pa din sa kanya, Sir Alvin, yung magluto na yung panggatong baga, Sir Alvin, kahoy. Kami silin na ngayon, dapat maranasan niya pa din, Sir Alvin, ang hirap baga. Hindi, Parang parang pa-experience lang. Opo, Oh, ganito, parang ituro ganito magluto sa kahoy. Opo, Sir Alvin. ganon. Kapag nagbagyo, hindi ka na, kami dati pag nagturo, iwas-iwas lang, Sir Alvin, masaya pa din kasi may bahay ka. Yun nga, Sir Alvin, ngayon linggo, nag-church kami, ang ganda po ng ni pastor. Kahit anong blessing matanggap mo, masaya ka. Sabi nga, kahit mahirap ka, dapat masaya ka. Kahit dapat mahirap ang kausap mo, galangin mo. Sabi, ang ganda talaga, Sir Alvin. Talagang taos sa puso mong mga sinasabi ni pastor. Yung bahay mo, pag nagturo, mag-iwas ka lang. Blessing pa yan. At least may bahay ka. Sabi Oo. masaya, Sir Alvin. Grabe si tawanan mo. Huwag mong Oo nga isipin naman. ang bukas. Isipin mo ang ngayon. Paano kung wala ka na bukas? Di na problema ka pa na wala ka na.
problema pa, doble ang problema, Sir Alvin. Kaya sobra talagang salamat sa Panginoon dahil nakakasimba kami, Sir Alvin. Amen. Maraming mga nalalaman, Sir Alvin, baga. Yung isip mo parang Maraming dalawak. natututunan. Opo. Kaya salamat talaga sa Lord, Sir Alvin. Ah, Sa pag magiging mag-asawa, Sir Alvin, meron ka din matututunan. Talagang naaway ang mag-asawa. Grabe din nag-away. Ano, Mamina? Naaway talaga. Normal talaga ang mag-away sa Oo. mag-asawa. Normal pag di kayo nag-away, di kayo mag-asawa. Abnormal kayo. Ano, Sir Alvin? Abnormal. Oo. Abnormal. Hindi mag-asawa pag hindi naaway. Kung mag-usap lang, ano, Sir Alvin. Pero pag naghiwalay, ay hala, wag yung ganyan. Ano, Sir Alvin? Maalas ka lang dyan. Oo, di na din kami magtatagal, Lisgaya. At Opo, maraming salamat, salamat. Sir Alvin. Busog kami. Mas maraming Sa- salamat sa inyo, Mamina at Sir Alvin. Si Kuya Joel sa pagpunta po. Sir Alvin, Salamat dito. Oh. Opo, mabalot kita, Sir Alvin.